What's up guys, and welcome to my channel, Mike TV, and this is Draconia Saga, Pilipinas. Ayan, so shoutout, no? Big shoutout nga pala sa server 118, so ito yung pinakabagong server, and nandito yung aking pinakabagong character na Dancer. And also, shoutout sa S26, so nandun naman yung aking wizard na una kong ginawa, ayan. So, for today's video guys, no? So, ang pag-uusapan natin is paano ba natin patataasin yung ating BR, no? So, marami nagre-request, no? Na mga bagong player dun sa aking YouTube channel, no? Sa mga comment nila, paano daw ba pataasin yung BR? So, yan yung pag-uusapan natin. Pero, bago natin umpisahan, huwag mo kalimutang mag-subscribe and i-hit yung notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos ni Kuya Mike. Ayan. So, without further ado, huwag natin patagalin. So, una natin pag-uusapan, syempre, is yung ating mga armors or ating mga equipment. So, make sure dapat yung suot mong equipment is nasa level mo na. Dapat ka-level mo na siya. Para, syempre, saktong-sakto yung equipment mo. For example, itong ring. So, level 56 na itong ring kasi ang suot ko pa lang is yung level 46, no? Kakakraft ko pa lang nito. So, suotin natin and syempre, madadagdagan yung BR natin. Diba? Ayan, no? Plus 600. So, then, next is yung pagta-transfer ng mga extra attributes na galing sa mga napupulot nating equipment. So, tawag dito is transferring attributes. Ayan, kung makikita ninyo, mayroon sa baba ng equipment is yung transfer. So, piliin mo dito yung makakadagdag ng attributes sa character mo. So, for example, ayan, pili tayo. Int. So, walang int tong kabila. Palitan natin yung int to str ng int. Ayan. So, plus 4 o plus 13, di ba? So, yan yung ano, yan yung kinagandahan ng pag-transfer ng attributes, no? So, hanap pa tayo dito ng mga equipment na makakadagdag sa attributes na ating character o makadagdag ng BR. So, let's say, etong belt, no? So, kung may magandang attributes, ilipat natin, transfer. Ito, maganda tong int, mataas-taas. Palitan natin int natin na 64. Ayan, so nadagdagan yung BR natin. So, ang gagawin mo lang is mag-transfer ka lang ng mga mapapakinabangan mong mga stats. Katulad itong penetration. Ayan. Palitan mo yung strength. So, nadagdagan tayo ng 100 BR, di ba? So, STR to int. Ayan, critical damage. So, palitan natin tong SRL o RSL pala. Palitan natin ng STR to int, no? Hindi natin kailangan yung RSL na yan. Okay lang kahit bumaba yung BR kasi ang importante ay maadagdag dun sa stats mo, no? So, okay lang yan. So, next, igawin natin, yan. Basagin natin, no? Put natin sa furnace. So, next, dito naman sa ating gloves. Kung may makita kayong maganda. Yan, so, wala naman masyado maganda, no? So, dito naman sa breeches. And, wala rin maganda. Dito, ito, maganda-ganda to. So, may maganda dito itong magic attack. I-transfer natin to magic attack. Palitan natin yung into STR. Hindi natin kailangan yan. Ang kailangan natin is STR to int. Yan. So, palitan natin ng magic attack. Oh, ha? Diba? 200. 200 yung nadagdag. So, yung int, palitan rin natin. I-transfer natin itong mas mataas na int. So, yan yung pag-transfer ng equip ng attribute. So, nakaadagdag yan para madagdagan yung ating BR, no? So, ganun siya. So, next naman is yung pag-rank up ng equipment. So, paano ba mag-rank up? Kunwari, itong ating life emblem. So, dahil nga meron tayong tatlong piraso, pwede na natin siyang i-rank up. No, rank up. Yan, meron tayong isa, meron tayong pangalawa. Yan, so gagawin natin, nire-rank up lang natin siya. Yan, di ba? So tumaas yung level niya, naging level 45. So ganun siya. Kailangan mo lang i-rank up yung iyong mga equipment. So rank up rin natin to, yung Valor Grail. Rank up. So meron tayong dalawang extra.
Yan. Alright, so nadagdagan tayo ng 116. So, yan yon. So, kailangan mo lang mag-rank up ng iyong mga equipment, no? So, next is yung pag-upgrade naman. So, doon na tayo sa pag-upgrade, no? Yung sa akin kasi medyo madugo na yung pag-upgrade nito, guys, no? Dahil ano na siya, SR9. So, bakit SR9? Kasi kailangan ko siya para ma-unlock ko tong. Ayan, so, magiging plus 190 yung ano natin, magiging 190 yung magical attack natin, no? Ayan, pagkapag SR6 lahat. Ayan, so SR6 na po lahat yan. So, ito pa, ring. So, tingnan nyo guys ha, kapag in-upgrade mo siya at lahat yan nag plus 6 kasi sobra-sobra na, no? So, ito yung gusto kong makuha yung resonance. Kapag SR plus 6 lahat ng equipment mo or yung 7 pieces is SR6, madadagdagan yung attributes mo, yung magic attack at yung HP. So, try natin siyang i-level up o i-upgrade, no? Boom! Ayan, di ba? So, naging 190 na siya and 430. So, nadagdagan tayo ng, di ba? Nadagdagan tayo ng BR. So, next, mag-upgrade tayo, guys. No? Upgrade lang natin to 9. Sana pumasok. So, gumagamit ako ng Forging Star para hindi mag-level down, no? Alright, plus 7 na tayo. So, sampay iba. Ayan. Para hindi mag-level down. Kasi makikita ninyo itong arrow na yan, no? Yung kapag may arrow down, ibig sabihin magle-level down siya, no? So, subukan na natin. Ayan. Kaya tayo gumamit ng Forging Star para hindi mag-level down. Yun. So, ibig sabihin, hindi siya pumasok. Ayan. May libre naman tayong isa. So, subukan ulit natin. May plus 7. Iyon, pumasok, no? So, ganun ang kailangan nyo, ganun ang gagawin ninyo para madagdagan yung BR ninyo. I-upgrade ninyo yung inyong mga equips. Tapos, sundin yung resonance. So, next naman, kailangan mo ma-SR9 lahat ng equipment mo, no? So, yun yung requirement para maging 240 at 540 yung HP natin. Alright? O, HP ko, no? So, ganun. So, next sa upgrade, kailangan naman natin mag-refine para madagdagan ulit yung ating BR. So, eto na yung medyo madugo dito. Yan. So, kailangan mong mag-refine para madagdagan yung BR mo, no? So, meron rin ano dito, guys. May requirement rin eto. So, kailangan naman is 77% lahat ng refine ng equipment mo, no? 77%. Ito, 71 pa lang yung sa akin, no? Ayan. So, level 58 pa para ma-level 15 ko. So, yan yung ano, no, resonance. So, try natin mag-resonance. Try natin mag-refine. Sana pumasok. Iyon, pumasok, no? So, nadagdagan ng BR yung ating character, no? So, by refining your equipment. Yan. So, also, ito rin yung pagka-craft ng weapon modification katulad nitong Frost Moon ko, no? So, kailangan ko nito para ma-upgrade yung aking Frost Moon na weapon. And also, yung pagpapalis ninyo, nakakadagdag rin ng BR yan. So, once na nag-level up to, naging type 4, no? Pwede mo na siyang ipalis, no? Magkakaroon ka naman ng critical, no? Yan naman ang ili-level up mo. So, yun yung sa equipment, no? So, and also, meron rin tayong tinatawag na crafting. Ayan. Yung crafting. Kung makikita ninyo, may kulay pula akong equipment. Galing yan sa crafting. Dito siya. So, punta ka sa exchange. Next, punta ka sa kung anong level mo. For example, level 50 ka na, katulad ko. So, eto yung mga set equipment, no? So, may mga, ano yan, may mga set effect yan. Kunwari, nakraft mo tong tatlo. Etong tatlong equipment. So, eto siya. Yung high tide, rest robe, no? So, kapag nakarap mo yung tatlo na yan, ma-unlock mo tong 3 pieces. Yan, no? 3 pieces yung to the beat, no? Madadagdagan ka ng plus 1 sa ward. And yung party frenzy, break level mo, plus 1. So, yan yung ano, yan yung kapag dalawa yung nakarap mo, ito yung ma-unlock mo, party frenzy. Yan, plus 12%.
And kapag 3 pieces naman, ayan, ito pa yung mga madadagdag sa'yo, di ba? Yan yung mga extra attributes, no? So, para makraft mo yan, kailangan mo ng mga crafting materials katulad nito, Serpentia, Rare Fin. So, medyo matagal ka lang makakaipon nito, tsaka medyo mahal pa siya pag bibili ka sa player, no? Minsan wala pa ngang tinda, no? So, kung gusto mo mas tumaas yung BR mo, mag-craft ka ng set equipments, no? Ayan. Pati weapons, no? Pwede ka rin mag-craft. Pero sa boss lang nakukuha tong mga to, no? World boss. Kaya medyo matatagal lang ka. Kaya kung gusto mong lumakas ng mabilis o makuha mo lahat yung set na yan, eh kumaskas ka, no? Gastusan mo siya. Or gumamit ka ng credit card, no? Ayan. So gastusan mo siya para ma-unlock mo siya o makapag-craft ka agad ng set nito, no? Kung tayo mga F2P, medyo matatagalan tayo. Minsan nga, lagpas na yung level sa weapon na yun, eh, no? So, yun yung sa ating armors. Next naman, sa ating mga Pogli, no? Pogli naman yung pag-uusapan natin. So, let's go! So, para tumaas yung inyong BR, dahil sa Pogli, syempre, kailangan nyo siyang pakainin. Ayan, kung makikita ninyo, yung BR ang dagdagan natin habang pinapakain natin. So, mas mataas na level na food, mas mataas na level na BR, yan. So, pakainin nyo siya araw-araw para hindi nagugutom at madagdagan yung BR ninyo. Next naman, sa journal, no? I-click mo yung journal. Yan, i-claim mo yan. So, meron rin BR yan, no? Kasi dagdag yan sa attributes ng Pogli mo. Yan, di ba? Tumaas. So, next naman, after natin pakainin at after natin makuha yung mga rewards sa journal, kailangan natin i-ascend, no? Ayan, ascending your Pogli will increase your BR. So, ito, submit natin, may mga extra tayo. Itong Valkyrie, kapag yan in-ascend mo, malaki yung madadagdag sa BR mo. Ayan, diba? 600. So, ganun siya. Yan, kailangan mo lang ng mga legacy, no? Valkyrie legacy. Depende kung anong Pogli yan. Kailangan mo ng legacy para ma-ascend mo sila. Yan, katulad nito, si Ariel. So, dahil nga meron akong legacy, yan, isipin mo, plus 9,000 BR, no? Pag in-ascend mo yung mga Pogli mo. Alright. Pogblaster. Yan. So, yun yung pag-ascend ng Pogli, makakadagdag sa iyong BR. Next, weapon upgrade naman, guys. Yan, importante yan. So, kung anong type yung Pogli mo, yun yung patasin mo. For example, itong si Valkyrie. So, pinapataas ko lang dyan is yung HP and yung defense. So, may requirement kasi dito, eh. Meron akong quest dito na kailangan level 30 lahat ng equipment o lahat ng upgrade ng equipment ng iyong Pogli o ng weapon, no? So, level 30. So, gagawin ko, level 30 ko lahat yan kasi kailangan requirement sa quest, no? Yan. Alright. Yan. So, sunod-sunod na tumataas yung ano natin, BR natin. Yan. So, next, after natin ma-upgrade yung ating mga weapon o weapon ng ating Pogli, is yung skill naman, no? Dito siya makikita sa skills, tapos custom skills. Yan, kapag nag-setup ka ng skills sa mga Pogli mo, madadagdagan yung BR mo, no? For example, lagyan natin to ng skill. Yan, itong healthy, equip natin, madadagdagan tayo ng BR kapag nilagyan mo ng skill o custom skill yung mga Poglis mo, no? So, malaki yung may tutulong ng skills. Yung skill na yan, makukuha mo yan sa mga tome. Ito, itong mga tome na yan. Yan yung nag-a-unlock ng skill ng mga Poglis. Alright? Yung Blaster Tome, yung Greater Boss Tome. So, yan yung na-unlock, nakaka-unlock sa skill ng ating mga Poglis. Ayan. So, next naman, yung Synergy. No, yung Synergy naman, so nakakadagdag rin to ng BR mo. Ano ba yung Synergy na yan? Ito yung mga attributes ng ating mga Pogli. So, train natin, no, times 10. Ay, yan, grabe, tinan mo, naging purple yung ano, no, HP and physical attack. So, kailangan mo lang siyang i-train using
training biscuit, no? Nadadagdagan yung mga attributes ng ating mga Poglies. Yan. So, train lang natin. Alright. So, yan yung ating mga Poglies, no? Huwag niyong kalimutang pakainin. Huwag niyong kalimutan, syempre, yung pag-a-ascend kapag kumpleto na yung legacy mo at yung pag-a-upgrade ng kanilang mga weapon. Pag-equip ng skills o custom skills and yung synergy, no? Kapag meron kayong biscuit, yan, pwede nyo siyang i-upgrade o i-train. Alright, no? So, save natin yan. So, yan yung sa ating mga Poglies. So, dumako na tayo sa mga Drakites naman. Yan. Grabe. Grabe tong vlog na to. Isa-isa talaga, no? So, sa ating mga Drakites, guys, make sure lahat ng Drakites mo is recommended for your job. For example, ikaw ay dancer, katulad ko. So, punta ka ng Summon, punta ka ng Wish, hanapin mo yung mga recommended. Ayan. Yan yung mga isasummon mo. Huwag ka lang basta-basta magsasummon ng kung ano-ano. Basta, make sure lahat ng recommended na Drakites is ilalagay mo sa Wish. Para kapag nagsummon ka, possible na yun yung lumabas. Alright? Yan. So, sunod is after ng recommended na Drakite, syempre kailangan mong yung position, no? Kung ano yung element nila, kung makikita mo, di ba, meron siyang star, merong moon, no? Yung blue star and red moon. Kailangan kung ano yung slot, ganun yung Drakites na ilalagay mo, no? Kunyari, tatanggalin ko yan. Ayan. So, mawawala yung resonance, no? Mawawala yung resonance yung magkukulay o magkukulay dark yung moon. So, kailangan is yung recommended na Drakites. So, lagay natin moon. Alright. Ayan, di ba? And meron tayong tinatawag na resonance, guys, no? Itong resonance. Katulad nitong Frostlight. So, yung current resonance grade is kailangan lahat yan SSR para ma-unlock mo yung resonance na yan. Yung Magic Attack plus 170, Defense plus 73, no? So, yan yung dapat mong i-check rin, no? So, dahil meron akong isang UR, hindi mag-a-activate yung resonance na yan. So, gawin natin, tanggalin natin to. Remove. So, palitan natin ulit ng yung moon. Ayan. So, para dumagdag o ma-open o ma-unlock itong SSR na to, no? Yung resonance grade SSR. Kasi lahat ng nilagay mo dyan is puro SSR. Ayan. So, okay lang yan. So, tanggalin ko muna to. Lagay ko muna yung yan, si Tisha. So, lahat yan puro SSR muna. Kasi hindi pa ako naglalagay ng mga UR eh. Ito, puro SSR yan. No? So, nag-iipon pa ako ng pang-summon ng mga ex-Drakites para makapag-craft tayo o makapag-metamorph tayo ng UR. No? So, ang habol ko kasi dito yung resonance. Ayan. So, next is yung pag-upgrade ng inyong mga Drakites. No? So, kailangan mong i-upgrade yan para madagdagan ng resonance madagdagan yung iyong BR. For example, ito. I-upgrade natin. So, kailangan i-upgrade mo siya. No? Basta, recommended na Drakites na para sa'yo. No? So, upgrade natin. Ayan. So, nadagdagan tayo ng BR. No? So, i-upgrade mo lang yung mga Drakites na para sa'yo o recommended na para recommended sa'yo sa job mo. No? So, ako ni level 12 ko yung mga yan para ma-unlock ko yung level 12 na good attributes o yung special attributes katulad nitong critical multiplier bonus. Ayan, PVE enmity. Critical multiplier bonus. Ayan, puro critical multiplier bonus, no? So, yan yung mga nasa Drakites ko. SSR na Drakites. PVE enmity. Multiplier. Puro multiplier, ah. Ayan. So, yan yung mga nile-level up ko. To critical rate bonus, no? So, kailangan mong i-upgrade yung iyong mga Drakites. So, next naman is yung metamorph, no? Yung pagme-metamorph. So, dapat ang i-metamorph mo is yung mga ex-Drakites, no? So, dapat makita mo dito kung ano yung mga recommended na Drakites sa para sa'yo. For example, eto, pang mage at pang dancer. Kung kapag na-kompleto mo na yung mga ex-Drakites na to,
itong tatlo, pwede mo nang makraft itong silakan or mametamorph, no? So, pang wizard dyan, ito yung mga hinahunt ko na mga extra guys. Wala pa kasi yung pansamon, eh, no? So, dapat yung imemetamorph mo is yung recommended na para sa job mo. Kasi malaki yung may dadagdag dito sa BR mo, no? So, next is yung pagre-rebirth, no? Ang pagre-rebirth, katulad nito, guys, no? Ito, i-upgrade natin to si Tisha, no? I-upgrade natin siya sa level, o i-upgrade natin ito level 18, no? So, kapag kinilik mo yung rebirth, ayan, maa-unlock mo yung critical multiplier bonus plus 24 kapag level 18 na siya. So, try natin i-level 18, guys, ha? Pakita ko sa inyo. So, upgrade nyo siya. Yun. Tingnan nyo, plus 747. Kasi na-unlock natin yung critical multiplier niya. Alright. So, ganun yung pag-upgrade, no? Para maadagdag yung, o madagdagan yung BR ninyo. So, sa rebirth naman, ayan. So, eto good rebirth na to para sa akin, no? Good rebirth na yan. So, pwede naman tayong mag-try, no? Mag-rebirth. So, gawin natin, i-unlock natin to. O, ilock natin to. Ilalock ninyo yung gusto ninyong special attributes. Pwede nyong ilock yan. Kaso nga lang, madadagdagan yung talisman na na requirement. So, try natin. Sana may magandang lumabas, no? So, revert lang natin. Yon. So, isa pa. Try natin. Kailangan makapagpalabas tayo ng critical multiplier or critical rate. PBEN MITI 4.5. Medyo hindi maganda. So, okay lang. Okay lang yan. Kahit mataas yung BR na bigay. So, para magpalabas tayo ng critical multiplier bonus. Puro PBEN MITI. Ito, maganda to. Ayan, oh. Dalawang critical multiplier. So, gawin natin. I-replace na natin. Iyan, oh. Diba? So, ganun lang, guys. Kung gusto mong hindi mawala yung, ano, yung special extra attribute, ilalak mo siya. Kaso, madadagdagan yung talisman na requirement. So, next, sige, mag-revert pa tayo. Kailangan mapalitan tong is yung int na yan. Sige pa. Medyo magastos lang, guys, no? Medyo magastos lang. Wow, yung lumabas, ah. Kailangan natin ng mas mataas-taas. Ayan. So, palitan na natin. Medyo mataas yung beer na bigay. Ayan. Alright. So, ulit natin. Revert. Kailangan ko ng PBEN MITI. Wizard. Last one. Medyo mataas to. Pero, subukan ulit natin. Ayan. So, yan yung pagre-revert, no? So, yan yung ano natin, yan yung additional BR kapag maganda-ganda yung stats na nakuha mo sa rebirth. So, next naman is yung star trail. Medyo maano tong star trail na to, no? Ito siya. Itong star trail. Yan. So, medyo madugo yan kapag to nag-failed, sayang, no? Mababasag. No? So, try natin. Sana pumasok. Yan. Ah, wala, nabasag, no? So, yan yung ano natin. Yan yung star trail. Kapag pumasok siya or nag-yellow, yan, may additional tayong BR. So, yan yung star trail. Alright? So, hindi ko muna to i-ano, kasi pang beginner lang naman, no? So, importante yung pag-upgrade, no? Pag-upgrade ng Drakkai's, yung positioning, yung resonance, and yung rebirth, no? Yung rebirth na yon na sa mga ano natin, sa mga UR. So, next naman, yan, medyo mahaba-haba na yung video natin, after ng Drakkai's, is yung pag-unlock ng mga bond. Ayan, kung may makikita kayo dito, no? Ayan, tingnan natin, ito yung bond level. So, may mga requirements yan para may unlock mo. For example, itong bond ng Shrekker natin. So, kailangan mong mag-play ng Jumper Star. So, event yon
ng 6 na beses para yung int plus 55 mo maging int plus 67. So, kailangan mo lang i-unlock, no? So, tignan pa natin yung ibang mga... Eto naman. So, yung birdistra natin. So, para ma-unlock yung band level, yes, kailangan mong mag-craft ng decor ng 50 times. No? Para yung int plus 67 mo maging int plus 79. Yan. So, yun yung pag-unlock ng band level. Yan. So, yan yung sa mga Drakites natin. And lastly, guys, no? Lastly. Ay, hindi pa pala last, no? Hindi pa pa to last. So, next, para tumaas yung BR natin, kailangan natin kumain ng mga fruits, no? Kailangan natin kumain ng mga fruits. Vita fruit, katulad nito, no? Vita fruit. So, kain tayo. Yum, yum, yum. Yan, 184. Yan, so... 47, 35, no? So, sa pagkain ng mga fruits, madadagdagan yung stats natin and also yung ating mga BR. So, saan ba makukuha yung mga fruits na yan? Either sa pagtatanim, pwede rin sa pagnanakaw ng tanim ng iba. Okay. Sa pagtatanim, ayan. Ito nga, ba't ako nandito? Ayan, sa garden, pwede mong diligan yung mga alagan o mga tanim ng mga ibang players. Yan. So, walang binigay. Ano ba yan? Napakakurikot. Yan. So, pwede kang mag-steal or pwede mong alagaan o diligan yung mga tanim ng iba. Or pwede mo rin tawag doon, pwede ka rin magtanim o yung mga tanim mo, yun. Ano ba mga sinasabi ko? Ayan. Or magtanim ka o magplant ka sa iyong manor, no? Magplant ka para magkaroon ka ng mga fruits na o tawag doon, stat fruits, no? Ayan, so biligan natin ng ating tanim. Alright, biligan. Ayan. Alright, oh, diba nakakuha tayo ng biter fruit? So, kailangan mo magdilig at magtanim para makakuha ka ng mga ganon. And yung sa candy event, no? Wag na wag yung palalampasin yun, yung candy event. Kasi doon ka makakuha ng mga katulad ng Vita Fruit tsaka ng eto. Yan, yung Fruit Mystery Box. So, open natin yan. Makukuha mo yan sa candy event. So, ang laman yan, mga fruits, no? Stat fruits. Alright. So, next naman is yung para tumaas yung BR natin is yung sa skills natin. Yan, skill, malapit na matapos. Ayan, yung pag-i-equip o pag-level up ng mga skill ninyo dito sa skill wheels, no? Sa skill wheel. So, dapat ang nile-level up mo dito, yung para sa'yo, no? Yung mas makakatulong sa build mo. Kunyari, ang build mo is pang death break. So, ang nile-level up mo dito, yung mga skill wheel na makakatulong for the depth break. Yan. So, tingnan pa natin to. Ano ba itong mga to? Yan. So, try nating i-level up to. Ayan. So, nagdagan tayo ng 570. Alright. Ayan. So, ganun lang guys, no? Para tumaas yung BR ninyo. And, syempre, yan, dapat tuloy-tuloy lang yung paglalaro ninyo. So dito sa game guys, hindi ka pwedeng magpa-level up ng tuloy-tuloy. Meron siyang limit lang per day. Kung ilang level up lang ang magagawa mo. For example, tatlong level lang o dalawang level up per day. So hindi pwedeng tuloy-tuloy yung level up. Merong limit per day, no? So, yun lang, yun guys, no? Yun yung mga paraan para mapataas natin yung mga BR natin. So, if ever meron pa akong kulang, no, may kulang pa ako, i-comment nyo na lang and or mag-suggest kayo kung ano pa yung mga ways para mapataas yung mga BR natin, no? So, as of now, ito muna yung ituturo ko kasi medyo mahaba-haba itong video, no? So, hanggang dito na lang muna tayo, guys, no? Medyo mahaba-haba yung video na to, no? Ayan. So, talagang inisa-isa ko yung mga paraan para mapataas yung BR ninyo. Ayan. So, kung bago ka pa lang at kung nagustuhan mo itong video na to, huwag mo na makalimutang i-like at mag-subscribe, then i-click yung notification bell para kapag may bago akong videos na ipopost, updated ka. Ayan, so maraming salamat, kita-kits ulit tayo sa mga susunod kong video. Ingat
And magpalakas lang tayo, guys. Let's go!